Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Tata Kulas, nga napoluan, Public Apology. Dear Manong Nemi, naiwayway kon, digiti taraken ko, may sabaka, lima kalding, Manong Nemi ko na, tamok, nga manong latta ti awag ken ka ore adda di kitay mangawag ken ka ti manong nga inaw na. Basit la siguro ti diferensyata manong na. Kini tamalpas kon ti ubrak iti daydi nga agsapa nagawid akon sa di balay. Tapno di kasta inak mamigat kalpasan na baaw to palag inak to bisitahan di kiti mulak nga nateng no nasken nga gaitak ida digat gaitak tapno di kasta kita lapsat na nga dumakkel, agsabong kinagbong. Doon kaming iti asawak nga gindag iti family house mi. Nga dito'y idi, Manong Nemi, tinagtartarayan, nagdimakkelan, dagiti upat nga anak mi. Nga nasawaan dami ni. Adda na ikamang iti adayo, tilang adda iti asidag mi, ket tilaing pamilya ni Jose nga burdak mi. Ada matan asawa na siyempre, ada datalungan na kita. Kini, sumbre ka, iti kusina, ay, mabaling mo tagi de sara. Mina bakit mamigatan? Mabaling ka ding umayit to tumulong ka. Aw mat ubrakon. Hindi mat kalaman nga ilalin ang bakit iti murang talakay. Kaya may umay katap no, alistutan nga magaitan na kiti mula. Ada mabalinin nga manateng nga saluyot. Agri pa sakto, kerem tumeten, tengah tumetin ilako. No, tapaglakom ka dan tumatigatang tibugoong, asin, dan tumapeka sa pulan. Ay, biyag na kiti agasawa, nga awanan di kita nakta. Basta talaga di biyag, hanggang di bakit. So nga kunada, no, saludsudan da, no, asino, iti adadang ipatpatag mo. Ti asawam, muno di kita anak mo. Kaya papada, ipatpatag ko ito. Ngayon mas ti asawak ka, ti asawak ti sutang namang panaw kanya. Ngayon di kita anak no, ada asawa da pamilyadan, kat sumina da. So nga, saan tungang palbaliw, ti panagayat ko ken ka, mina. Kasta akbat lang kayo. Alah, aging gamit langin ti apro-apros, kulding-kulding. Ba, bakit ako? Pinagtuman nagsaludsud. Alam kayo mga saludsudan. No, anya na kiti mabaling kanan, tapno mabaling pailaeng tumangsit ni Junior. Ay, apo, ay, lakay, laklakayan kan, bakbakatanak betel. Awanan, kimbeten. Man, tatatay sugat na saan ngaglunit baka. At naman na gini panak kalalakay dito, mabaling kanungot pa ilahin. Kaya nakanot sekreto da. At nakanot na di makmakan. So nga naktuman agsaludsud, no? Nandi kita'y makmakan nga. Kwanet, tap na likastakit. Masulig ka pa lang baka. Kawayatan nga mamabigat kami Manong Nemi, itlog, tinitib nga manok, tinalingta, nga laikan iti kamati, safo. Nahimas. Sa adamit inabraw na nga rangaw ti kamutig, nga nasagpawan iti natuno, nga tilapi. Nahimas ti agigup ti digo, tinabraw, nga nasagpawan ti tinuno, nga tilapi. Bakit? Abo, speaking of tilapia, sa bali manin lakay, tinalagip mo. Tingatama ng tilapia, tararapaapin. Kaya dito buktok, di mo ka di ararapaapin. Apay, buktok ka dito pangyarigam ka dito. Manong samad na kita talak kila bukto. Dalag na ron na. Alalala, tilapia pagbagam lakay, ang mga nood na lumabas kit mangig dati pagsarasaritahan ta. Dalag ken tilapia. Ay, huwag gaya mambaliwak man ti. Saritaan, kulas lakay. Habay, nagpaamya na kitay. Kat,
pagsasalitaan na tinapasamak idirabi. Napasamak ka niya. Nag-ubur ka dumanin da nga anak tang buridat. Ni Jose. Kuwan. Mamutin da ugali da nga anak tang inaudi. Kakaiso na nga na idan na kanata. Isupit agarabit tinakababay. May ramraman ta anak tang arotisuna. San ka may sama da manugang ta. Taimbas ko mga anawain na ti asawa na, iti pa nag-ubur na. Dahil yung matagreklamo ng mga bagbagang mga anawakin ni Nicolas na saan nga gubor, ti apain na. Kaya madi Sige pa nagpadpala ng agasawa ng kwasta. Dito ko may barangay iso na. Kaya oreno awan tinadadael. Diyak man mo. Sigan tumagkin dito mapan sa Jibalay da. Inak ko ta sa lutsudak magpepeso di damdamag ko. Amom ti damag agad darita agsurok at damat agkurang. So nga si kantuman ti mapanlakay. Tas si kantuman ti magbagbag ka rin dyan tanggan to ulo na nga burtek ta. Doon ti pakaibabayinan na. Pakaibabayinan tayo ko na kata. Anak tangarot ti suna. Bayam. Sakbay to ti pangal daw. Inato siya balay da. Ngayon madalong ko nga ta. Tiyan mo kakit. Iso nga barbartek sa ta. Naikat iso na ti trabaho na. Mga naikat ti trabaho na. Akit mga alaman sa bali at pagtrabaho na na. Pagala na nga ro ti pangpakan na kada talo nga putot na no. Saan nga trabaho? Baka no damat urnong dakid di sige. Itulot ang ro ti mangan. Ito no agapok sa bangkag. Nato, bagbagak na dyan ang Jose. Talaga naimas ti inabraw mo bakit? No naimas ka no ti luto ti may sa babae. Naimas ka no mo ti suna. Naita ka man nila ka. Nagkuyog kami nga rin ti asawak manon na yung napan iti bangkag. Ay, nagagat kay launay. Tata, nana. Ay, di kam kumangarod nga agagagat katao mo sa bali nga pamataudan ti kasapulan mi no. Saan ganda kami? Di panagbangkag mi. Panagtarakan mi. Kahit ibagayo na kita anak yun, pauitan na kayo. Damat, sagpabinsan nga, ipauit da. Nangruna na kita medyo mayatib biyag da, anak mi. Nangruna no, ag-birthday kami. Kaya nag-anniversary kami. Nabayagay na saan nga nagbakasyon. Unang na ito'y naiyasidag ka na kayo nga anak yo. Tatagat ko Alaga, sa bali man rin, tinaramid na drabi. Wansa ka no? So nga, rantak nga rin anak ko nga anak tuman jabalay, tabagbagak na ito nga Jose. Kaya pa lapsan na kamay na ko Tada mapamiya, gaitan na kita mulan. Makita mo na kayo. Nagdinamag siya si bubukil nga puro. Kan baka di nabangin nga puro sityo. Namun, po. Hindi ko mapag-aramin dan titi kasta akit. Masapul ko mga ireklamo da ida inta barangay hall, yun ni kapitan. No di kasta kata purukin da ida, no hos. Multahan da ida. Inaramid ko nga ron tikas inting karik manong nimi imuno na nga nagawit ti asawak iti pumuduten ti darang ti init ang gagluton ko na kahit na naggapo kini bangkag nagtarusak kini balay da Jose nga burdet manong nimi ti asawa na ti manugang mi nga ni nena ti nangilukat ti ridaw dakigayam tatang ni Jose ada talikod. Ano obra na? Yaman na muna tamtar-tartarminan na. Dumanong lahat ang dito talikod. Magnaakon nito. Sige tatang. Jose! Tatang. Sige. Kung may kasakit magkipangal daw dito. Nakaluto na yan ni Nena. Madama. Nakaluto mat itan ni nanang mo ta imun unang simangat na nagapoy di bangkag
Gabgabog sa jibag ka. Ket anat damag tatang. Sika kumakit pagdamagak no anat damag. Dakas nga damag nararamidam. Awan mo ti madi nararamidam. Ano nga awan na madi nararamidam? Ano nga balay tinubor mo? Inubor mo drabi? So tamat kami tatang. Tama na't masol na. Ang dag dito arubayak. Agad inumak. Kaya makaringguarak ka no? Kagagangay lang agkang kanta ka. Sabi nga nagkanta ka, ano nga oras? Sabi ada video okay kuma, kapag kanta, maurawan video okay. Amo yung matangganyak nga, amok ti kumanta. So nga kanta ako. Mapaluan na nga taata, handa nga amot ang kanta. Nga siya kagkanta, parang itandak hindi. Kada aktor bayak. Susabukit na pigsa nga tamat Ibirakak mo nga taa. Baka natin nangato nga kantaem. Kaya una, the impossible dream. Yung nangato na dyan. Kanin pukpuk ko mo nga taa. Gagangin ti kanta tatang. Hanggang nagrason bahay. No anawan da ka, di mo kat ipipisa ta pa nagkantam no kunada, kat adam nakaturugan ng naroon ka nagit yung bing, nasapa nga maturog, kat malukag ti paturog da. Right? Kapag di mo kahit di maanawa, ano tinaramid mo? Inubur ko ina na. Kat no nakadangrang ka. No adda tao nga nagdiswante bato nga inubur mo. Siyempre, may ospital. Uno makapapatay ka. Gamit mabalod. Kasi ano pwede kita anak mo? Nung mabalod ka, alaman? Nung mabalod ka, kini bakit mo? Kabalayin to mat, mamartag, kabinan nan to. Kayat mo? Tayo magbagayo mo, tata. Sabi ko mga may balod ak. Isongarot kayo magbagakin ka. Amam di mo amot yung disgrasya. Nung makadisgrasya ka ngay. Imay ka kanito tap, taong tanda. Kaya't ka lang ang magbagaan barok. Napya kumaano siksik ka lang, ti maibabayin. Pati na kami kininanang mo. Maidanon, ti mading aramid mo. Aramid yung agasawa. Ni, piram-raman nagtatang. Imbes ko mga anawa ti asawam. Dadya mga nawak yung kuwanan, ti mamamumot apaan. Kasadamaghan. Susak, padpada kayo lang agasawa. Nena, no kasta kumamaten teraramidan ti asawam, anawaem. Di kita nakyuhan na disturbo? Tinapigsa pa nagkangkantam? Nung apibot kami na, nung kasta ka na barte kang, kata oray mo no, tilad at pa nagkangkantam mo, disinturado, sa mukha ipukaw. Iriyaw, ti pa nagkantam. Siyempre, may isturbo ti karubam. Sumantay kita na nga, pumanaw ka na. Sus, slakla ubi nga basit ko mayo magpagaan, ang tanakim ko. Napintas ang nakim mo? Napintas ka rin nakim na inaramid mo? Sa dagman ako kung talaga sa! Pumalo ka! Awanan ti karbingan nyo pa yung mamagbaga kanya? Ada pamilyakon? O bibiyang nyo kanya? Tayo pa'y balay at mapang uburin? Ano? Na kami ti uburin? Awanan nakim mo? Awanan bibiyang nyo kanya ka? Di kayo matmasapol. Alam mo ano kayon? Sunakan, makadano ka, tibukod ko nga ma. Paunay kan barok, wala puros respetom. Katsiyak respeto rin takanak yo. Maditaramid mo, iso akas may isa nga, umay kayo magbagaan. Ano ba magbagaan at umay takpat apaan? Sayatin nyo natin magsalita kanya, tapos sa'yo pa nagsalita ka. Paunay kan barok. Ala, sorry nga rin Sa akong nagpa-dispensar. Numadiman ti panangawat mo, tinagawatam, ti saad kang ka, ti umay ko pa ng bagbaga kang kabaro. La, andan na kimon ngagpaisot, adang pamilyam, ngem, sungbata man ti saludsud ko. Napintas ka di, tinaramid mo, nga uburam ti balay, ti akim balay. Wana ta, ananawaan takmat, wana ta madimat tararamid ang barok. Nagkanta ka, agad hamon ipigpigsaan, tagagangay lang, ken umadayo ka dito, yung kanya katal-talunan, tasadya, ura kasunong pigsa na, tapos na o madisturbom. Ape, pamarak kumantag, pamarak kang kanta, katal-talun, ape, bagtitak ko ma, bagtit ka no nakainom kan, bagtit ka no nabartik kan. Tanah, paano ano ganda? Puna kayon? No, di ka pala pumano. Ay, taramidam kanya, no sanak pala pumano?
Ala, pumanaw kayon. Huwag man kami datang. Ala na, di kita pagpungtutan ta anak nyo. Amang ang kitino. Madangran na kayo mismo. Eh, sakta reklamo kayo ko na. Ireklamo. Ala, gawin kayo kinito datang. Ala, datang, gawin kayo. Siyak pa yan, di ba? Imbas ko mga asawang di magbagam. Lakaya mo ka tatang sita ni tatang mo na. Ito ko lang kuma. Eh, ang padpada kayo na talaga. Di ta kayo malangan. Manong name, pinag-high blood dak. Anemic ng pinag-high blood. Ay, basta ko na banog ko manong name kasi mangpat dito balay. Nananayapi ka sa tilangam lakay. Kasla, ada ng kamat kang kang agkwerong aso. Nakarkaro pa yung magkwerong. Uray saan nga mabartak da dyan, anak mo ngay naudi. Diyos ko, slag kwerong. Pangtahanak ka din, nga tanugan na ka. Kanya kasano nga min tinaramit mo ay. Alagi na ka. Ano ka mabitlang tayo lang kat dano. Uminom kat dano. Iminumak mano. Mayon sampay ka rin. May sampay baso. Ngata. Ano namin tinapasamak. Di na kaya't timabagbagaan. Dahil tat pakabuklan tinapasamak. Natangsit. Che, purudek mo. Talagang oray saan nga nakainom. Talagang ugali na. Agpadpado dalang agasawa. Tembas ko mga anawaan, ni Nena ti asawa na nga sa mo katgatang sitan kitatang mo data ko na kuma. Nyamsak mo ti anawaan na. Siyak ti papanawon na. Kaya po ay. Tumaminsan nga min lakay. Yatay, pintasim nga bagbagaan. Kit na pintas mo tayo damo. Ngam ka po ta umingar. Nga dinaanugutan nga saan nga na siya ti aramidan na. Napi ko mga ko na kuma. No ko na makita talaga ta. Ang gutun ko nulita na ta. Kasto-kasto no ko na. Mayat ko ma. Ano, agrason mo. Ay, sapo. Sino nga rotisaan nga pungtot? Agrason. Kaya kapilitan na nga nagkapakamin. Ay, wala. Tumaminsan na kita padasam tumanin na bagbagaan. Tapno, barbareng no, mabagbagaan. Ay, makas pagarigan na madilata kita, mabalin tayo. Kawan sa bali, nga ramidan kumada kita ay uburan da. Uno makadisturbo, uno madisturbo da. Saan kumanga, i-report da ito, kapitan. Alis tunto nga tamat nga, sungpatan na. Pagmultahan da. Makasaan tulat tangag na ako. Adun, manong nemi, dagit ni mangidandanon, maidandanon kada kami nga agasawa. Nga mandi nga aramidan dagit agasawa. No saan nga ubor, at dapat dagit ay ipadpadamag dansang sang gusto. Kas, iti ba isa gundaway, manong nemi, nag-apuwak manin iti bangkag, nadanon ko ti asawak nga nakaluton. Nagkita rutin bakit? Anat masida, dito man, alokon, yanay ka niti bagas ti kamuting, yanay ka niti bunga ti marunggay, kinahapit lauk na. Awalat si Charon na. Da, nga buta, gimata nga idinapanak na gitsenda iti half kilo nga si Charon, nga inutak na pagsagsak pa ko na. Oh, mga antak. Ay, oray, no kasto iti biyag. Bakit? No kasto iti masidsida. Susapo. Agpawot ti biyag ta. Tadi damat managsidsida ka na kitay may parit. Ang sagpaminsan mo takit. Adamat kasto eh. Chetsaron. No saan kit ikan. Basta dalatan. Teng bakit? Ewan gayam. Ada na amuakon nga aramidat nga kanag. Tap na di kasta kita. Agreeing ni Junior. Yala, dahil ta ka manin lakay sa bali manin ta panunot mo. Among bakit? Dito ko na tayong exercise. Yeah?
Ta may exercise ta trabaho ta nga ron. Data lang ang panagkay-kay mo taro bayan, kat exercise mo. At panaglabam kat exercise mo. No may nagtulungan di talo-talo, ay di ka bengkag, kat data panagdalos mo, maggait mo, panagsukay mo, exercise na yan. Ha? Taglingat taman. Hanak, madit bagbagig no sa hanak, naglingat. So, naglingat ak itibigat, naglingat ak peti malam, kat masapul ko ma, ngaglingat ak pay bakit, aglingat tapay ti rabi. Nila kaya na ya. Mayat dis exercise ako na na. Alaga ka di pala daaram mo? Aging kasi bibiyag ti tao, daaram na. Padasim ti mang pakita kanyak dati ko nalapsat nga balasang ta katsyak. No. Adaki ti sangwanam ket aguyusak. Haga ka di nga hambukad hagko ka di nga maparugso tarik nam lakay. Ganun man na. Lapadasam ket dita. Ang ita. Into rabi. Kaya po, sikaban ngamin kulas. Kulas madulas. Hanggang maguri ka. Andamanin sa baling ang damag. May panggapmanin ka da Jose kaninay na. Mabaling ka din nga. Numangmangan takit hang isot pagsaritaan. So, balat pa nakalagip ko. Baka malipatak to. Amom ka di dakwa. Ising kinibaring. Ising kinibaring. Kaya mo ka. Isudat umay no ka mga angkat kadagiti mulat nga natin. No kaadot tarong. Nada. May da angkatan. Nasingad gagayam digiti dua. Ising kinibaring. Kawa na. Agkasusyudan sa akin iti. Negosyo da nga natin. Tandaan. At ang pwesto da sa jay. Nga agkasusyo da. Ngaglako tinateng kanda dumapay nga i-display dan adya pwesto da. Kagrunan ng tinateng at bagyo vegetable section nga ron adya yung tatsandaan. Kaya pa yan na may panggap kadakwada. Nasingad ti panagayam da. At nagwarwaras gandamag. Nga ni Baring kani Insyong nga asawa ni Ising. Kada da kano relasyon da. Ana? Dada ka dito chismis dito yung lugar tayo. Tsaka manamon ng chismis. Wala saan. Dada ka numat nakakita ngamin kadakwada. Nga nagkuyog da Insyong ken ni Ising. Nga nagkapudyan daan. Apeng ni Insyong ti kinakuyog ni Ising nga saga ni Baring. Napasamak ko nun data, iti may isang aldaw nga saan nga nakapan naglako ni Baring. Tapay. Gura ka. Sino ti agkarelasyon? The ars Insyong ken ni Ising. Ni Insyong nga asawa ni Baring. Kaya, diyak mo no, ni Insyong, itinaban ng tulong kini Ising nga napanaglako. Tumasakit nga rin ni Baring. Kaya siyempre, duwada nga naglako, baka na-develop metric na itong galmay sa kanakwada, sa idikuan, edi agawid dan, kapilitan nga nagkuyog da. Dahil tanti ng rugyan di chismis. Nga adda relasyon di kiti duwa. Ket, naidanon detan, kini Baring, kanaidanon detan, iti asawa ni Ising. Nagdakadal-dalakado na ta. Baka pinatay ti duwa nga lalaki. Halangan na ita. Baka pinangat di kita kasusyo ko lang. Ana? Baka pinangat pa di kita kasusyo ko lang. Kita nasingad nga umay agang angkat kada kiti bumulat ta. Kasta nga ag-harvest ta. Baka pinangat da. Baka agsinadan. Handan nga kasusyo pa. Kat baka no agsinabat ti dalan dagiti asawa da kat baka no pinatay da tinagbat da. Nakadakdakis ng data nga damag.
nakadaldelikado. Hanggang siya sinoti mangiwarwaras. Sino ka di dismusa, dito lugar tayo. Dahil dyan nga, nenang asawa, tiburdek nga anak mo. Ngayon para pati ka doon pa ni Jose. Iwarwaras na. Kasla kayat na nga pagapaan di kita gayem. Kasla kayat na nga pagkinam na. Nga kinabil mo di kita asawa na. No aramid di kita agasawa nga Jose kinena na ita. Nakadaldelakado. Aya po, intun ka ano nga ngagnakam di anak mo nga buradek. Ay, ibig na. Intun ka ano. Ito na minsan ngarantak tiba panmanin tibalay da Jose kininena. Ito masabat ko. Papanan nyo tata. Kinakbantiyan da Jose. Iti ayan anak yung kababa yung raramidon ng kasawa tata. Yan naman yung timadi aramid daya. Malaksi dito pa nag-ubur da kada panagkangkanta na nga ibibirakak na nga makadisturbo. Yan naman yung aramid da. Agay warwaras datihan nga husto nga damag. Noong pesan dapat nga anugutan nga nagkapukat akwadra itang nga damag. Di may paggap ka niya. May paggap ka na insyong kini ising. Naminsan madlayan nga nagkuyog takit. Naminsan madlayan nga nagsakit ni paring. So nga ni insyong timbaon na nga ng tulong kini ising nga napanaglakot di natin nga jitsandaan. Nga nagkuyog data na nga ron. Agpadpada nga nagawid. So nga nagkuyog na. Madi matanda ta sarita nagkuyog da ada relasyon da ket anang orti na pasama kita. Siyempre ada pa nagkinusilap na kita asawa da nga lalaki. Ano siguro agad sidalangad nga tamat ni baring ni ising. Awan-awan ko na naman ata siguro. Ngayon talaga nga, umad-ado, tata. Ti madi nga aramid na kita agasawa. Ti manugang yo, kinti anak yo. Natin mangarot kasalita ita, tapno bagbagak ida. Napan yun sabot, binagbagaan man idin. Ay, natangsit mo. Tangsitan na kapay. Awan mat respeto na kang sikapit aman. Nadanon ko di kita agasawa manong naming agboy-boy at TV. Ay, tatang, dumanon kayo. Ay, tuka kayo. May boy-boyan nyo aya? Deta. Itbulaga. Di ka na pa nagubra. Day up ko ita, tatang. Sabi nga saan nga Domingo't day up mo. Kaado ti trabaho ti Domingo, ti pagtrabaho napagtrabaho ko anak iti parang supply. Glako, karga, bagkat iti abono kada feeds. Ano naman dito may dandanon kanyak nga aramid yung mag-asawa. Kung naktupay kayo, tatang, na may panggap manin kada kita'y dumandanon kada kayo nga mading aramid mi. Api, dagit kadilag mading aramid mi, bagbagadat, may dandanon kada kayo. Gaputaon sa amat tinayang bang aramid siya. Itultuloy mo na tatagbarbartak, agbisbisyan, nga makang magdisturbo iti karuba. Naruam damat kid din Ayam nung adamang dilaw ngamin kang kakita, sumangsit ka, agubor ka. Ano na ito yung naramid yun? Tibay panggap ka na kita agkayam. Dagiti mangang angkat ka, dagiti mulak, nung kastang agharabas kami. Daising gini baring. Ano yung naramid yun karakwana? Tamamati kayo ka, di nga kami takimbasol, tatang.
Lalagit hamon nga tabuses mo no makapagkinawatan ta. Handa ka di ang aga pa baro. Sasuno ko magdadit aga pa. Mamatmati kayo mat. Sino pa sinyo? Isuda mo siya. Saan nga da kayo? Tinangiwaras? Ano ko matiwaras mi? Naamuan mi lang. Naamuan mi lang. Nga ada relasyon da ising kiniinsyong. Ket, iti maamuan nyo, pati da kayo, iwarwaras yo. Nga parang iwaras da dya tatang. Siyempre, iti maamuan min, ket ada agsaludsod, pudno ka di ko na, ay, kastamat ti ko na, isot namuak. Kunak hanga siya tinagawaras. Hanga ni nena tagiwaras. Tas ang kami met nga chismoso at chismosa. Ngayon talagang sanga na kayo. Ikaw po na yung kantata. Baka kamit no awan ti mapanunot yung aramidan kat agpanunot kay ti mga ramid iti madi. Amukat nga dagas lat ti adda iti panunot yung. Kaya dapat ibaga yung nga dagas ang anak yo. Dagas ba't manugang yo? Kasta? Paunay mo tantang. Imbas ko mga salak di bandak. Ni mawat di ba di aramid yo? Hanggang dakit ng waras. Baka pinanunot yung nga ay nasingad nga kayim di kito padasin taman nga pagapain nda padasin taman nga virgin ti panagayim ta amang ano kasat ko na ayo amang kasat inaramid yo no plano yo tatang pumanaw kan abi na ti papasulon nyo ay na awan ti sabali nga papasulan da no saan nga da kayo nga gasawa gabot naman dit aramid yo agbalbali kayo sakbay nga maladaw ti amin. Awan na tama nun name iti napintas nga nagturungan ti amin. Tama pikarak man. Awan mano. Amok latan. Isuda nga talaga. Mang pampanunot dati aramidan da. Tapos na kastakit mapag-gaapa da. Di kiti tatao. Di kiti agkakaruba. Di kiti agagayem. Umapal na nga ta at singan di kiti tuwa. Umapal na nga ta ti panag-negosyo da. Iso nga sumaysaya ti biyag da. Ay, biyag. Entun ka ano ayat panagpatingga da ita. Babakot. Italag kong giniapot Diyos. Ay, kas pagarigan ta, handalat ta kagsarda nga kita. Baka mapasamak tong danyaman na pagnakman da. Panag-aapit manen manong nemi kada kita'y imulak nga kamutig. Kita imay da ising manunemi kinibarin. Ada ka din mangangkat kada kiti bagas ti kamutig yo. Awamat pa tirantami kininanay yo akit ko sa akumi, sa kamto bungulot ti kurong-kurong, nga mapanipantyandaan, akit no anda gumatang ti persako, kilo mikas dyan. Ang katan milatan na na. Sa nang oras per kilo tayo. Imbagada. Naalakan sabit launay. Kahit napipintas ti bagas ti kabutig ko. Aslatakya, kararakil da. Magpakita ka mga rutata. Sampulan kayo ha. Sa protek adagos. Apo mayat man ti paragmula yo. Gusto, tinaadal ko ng paragmula ti kamutig. Rokayek kita. Opo. Nagado. Sus. Nagdarakal ng peso. Awang peso nga parata nasukayo kat nagadon. Baka dapat dua sako da itan. Dua at nadarakal nga ron. Sige. Ipangin namin nga ron yung panaggatang mga presyo. Dayon nun 25 pesos. Dadyan bagami nga per kilo. Anaya mo. Hindi kasi takat mayat. Anayam 15. Itatamat. Basit magaran siya mi Ore, basit magaran siya yo. No, ado nga. Ang alagatangin nyo. Kita ado magtitipong nga ron. Plano mi nga ron dati paglakwam mi ita dati kamutig nga maharbas ka. Palagdak basit di balay. Naroon na kat ni. May manan ti panagtutudo, panagbabagyo. Ay ka manong nemi nga binaliwak ti tupi ko kabayatan nga tulungan dak manong nemi
kalkali kan agisako. Apay, kunak man ano, andasan nyo nga nagkinawatan nga agayam, kaya nagkasusyo. Ay, may panggap ti, iwarwaras ti katugangam, ay manugang mo nga damag, tata. Talaga ka din iso. Isuda ka agasawa, tata. Tinangrugyan ti amin. Tinuntun niya. Kaya po tinaminsan, kat ko, lumabas kang nga dua, at dadabad nga agasawa, ti sangot ti balay da. Pinadakas da kami. Ti saritaan dito, nagpintas man ti panaggayim yo. Nagpintas man ti kita, panagsiningad yo. Nagmayat man ti panagkasusyo yo. Kunada, kada kiti asawa yo nga handa ka di ang kayem. Handa mat nga kuykuyog, kunada. Tahamat nga kuykuyog, dagitay asawa da. Mawamit ti issue kada kuada. Kat kuna idin ni Nena, tata, wanto nga ta, iti hanyo nga pagkinaawatan, nga agayim. Awan to nga ta, ti saan nyo nga pagkinaawatan nga kasusyo. Dahil iti sa lutsod ni Nena, sa agkatawa mat ni Jose, para makita sa tako na. Kaya diyan lang ang imbagadan, tata, at napampanunutan din nga pamuspusan tapno agbalegi da mamagsina kada kami nga gayem at kasosyo. Nangrugi mat idi na di. Dara na nga nagsakita, nilakay ko timbaong ko ng panang tulong kiniising. Kahit nagkuyog da nga nagawid, dahil man lang. Dahil matindang rugyan, ti chismis. Nada kami kano kiniinsyong kada relasyon mi. Ket, hindi mamuan yun nila. Tinuntun mi ano si sinod at kiwarwaras. Ket natuntunan mi nga siya ito kiti agasawa. Ket awan tinamasamak na agtalik kami mat ngagpadpada ka na kiti asawa mi. Nadalos kami. Awan to di makarakrak siguro panagkasusyo mi, panagkayim. Di pa ilaubing kami. Nagkayim kami kinibaring. Nagsayat lang na kasta. Tata kayat ko ibaga kata kayo, tata. Ano deta? No, mabang kami sa jay, balay da, kayat mi ko mga anugutin dati aramid da. Kat dati kore ko lang di pa nagsuri da. Hamintun ko ululitin sa dako na. Yung saan? Tumangsit na pa ikindi. Makiapa da. So nga nakalalas ti ugali ti manugang yun. Kanti ka anak yung inauti, tata. Sorry no, masaktan kayo man. Iba ka ito nagpepeso. Ado da kita karamidan dan ti madi. So nga, kanapi kami nga saan yung report ti barangay. No, i-report mi ti barangay. Baka aging ganaing iti multa. Kahit wala, multahin nyo ito, tapos madusan na. Kahit no, malpas tumanan na multa, o ano, aramidan dan tumanan. Hindi multahin tumanan. Data, kahit kung ipagaking ka na to'y, naman pa ilimid mi ko ma, ay nalpasan, mandawan. Ano't mandama? Ada, kasuratan nga, ipapapirmani kadagitay nagaramidan dati madi dagit agasawa. Kaya yung asawa ada papel nga papirmaan nyo no sisinuman dagitay ada madi nga inaramid dagit agasawa kada kuada. Wanda ta. Adua, siyempre. Ket numalpas to detan. Isunto ti may submit iti biyak barangay hall ni kapitan kan nagiti ko kagawan. Isul mat la iso Payabandan to ida ket pagbultan na ida hanata. Di may kabil iti kasuratan. Ket saan da ngagmulta no diket mapapalaw da ditoy
Hana, tata, tanumulta lang, iti kasi nga mading ugali da nga talaga. Arami dan tumanin. Iyag, amok nga diyo kanunungan data nga ararami dan mitatangin. Isot ti kinanunungan ti kaaduan. Sanda nga mamulta, no di kahit mapapanaw da, iti da ito nga lugar. Sa di nga ti papananda. Bagkatin da tabalay da, tapno ipatakder da ti sabali nga lugar. Ay, mabali matakas da. Rakrakan da sa double baliwan ng patakder. Alam. Asol damat lang. Sige. Lara. Alam nyo ka di amin, manosa ko dito yun. Gusto ito yun ta. Pakang malaon na ito yung may mangbunag. Nagarakit-trug yan, tagarot yan, kilo Talumak, mano a kilo ti persako. Tapno di ka sa takit, mayad, tunggal sako. Santo, makwenta no, mano nga kilo, ken, times ka na jay, bayad ti per kilo. Apo, makatsamba ka na ito ya. Ampay nagunduan natin, ayan di kiti kamutik ko, nakakil ti paglakwak. Napiapay ka na kayo tatata. Oray nung lakay, bakit kayong talagang dun sa pala di kita nakapunpan dita nga kwartayo. Pautang ka man kita, nayunan mi dito, puunan mi. Damat, basit, nakasagadan tumot ang igatag iti lungon no magastos no may mansayag kamton nga gasawa. Amay, da kahit agururnong kit awan to ka din nga tati aramidan di kita anak yo nga pagtitinulungan da tapno. Oy, jagunay namnamahan di kita anak ko nga daduma. Malasag. So nga awang kas kada kami lang nga gasawa nga mangisagana iti panagkapsot mi at adumteng to na ita. Ang napigsakay matlang tata. Dan sapi lang met kuhayo, sex life yo kininana. Ita nga ron katibayat. Anda, nakaamuak no kasano. Hamot nga ron nga nangina. Ay, gumot gatang kayo data. Una, tableta matlaki diak. Opo, tableta, kapsul. Opo, met palaing. O mayat, Ganda asawa yo. Baka nalalayngak ng misura. Napantay iti sex Tsaka man amo kinibaring. Tanong na dumakit. Mabitin ka no. Di na yo. Tagsursurender. Manipod idiada na natumar ko. Manong nimi napanak manen iti ayan di kita kasawa. Dakay manen tatang. Agapat na katamanin. Alasaan ako na makyapa. Baka nung saan nyo pa nadamag. Gusto nga kayat ko ipadawag ka na kayo. Tapos na amoy tagsagana. Ano na tatang? Adda kasuratan nga papirmaan da. Kadagiti tattao nga napasaktan nyo. Ano? Ano na kang kasuratan? Sa danto itadata nga kasuratan, iti council, iti barangay. So, pagmultahan ta kami, saan lang ang multa barok? Bagbaga di kasuratan. Saan kaya mamulta? Ngem mapapanaw kayo, iti da ito nga lugar. Hana? Tagadtuyak? Tagadtuy kami? Dito iti nagtakderan, ti balay mi? Residente kami ditoy. Dito iti pagbutbutusan mi? Kalpasan na, papanawan da kami? Gapo iti mading nga aramin. Hada pa maniknik da? Digiti laing ang pirmada kat pamaniknik da ita. Abi kami nga diyo anugutin. Tisaludsod ita. Jose, nena. Diyo ka di kayat nga nugutin, nga talagang amati, digiti araramiden nyo, kadigiti karubayo, nagkinita na kita kasawa. No saan nyo nga nugutan? Agpursigida nga kasuratan. Ket mapapanaw kayo dito.
O sa sino pagkamkamangan nyo. No talaga nga, pursigid at ang kasuratan. Natapang manik-nek nga talaga nga. Di kiti nagpirma kita, ibagada nga isuda amin kat napasaktan nyo, at na nagramit kayo ko takwada iti madi, sa nga nasya at na naruna at panagpadpadakis yo, kada ising kaniya insyong. Dakka na baso data, dadagsan nga baso data. Imbag ta, man nakaawat da. Imbag ta sada nga mamatpati. Imbag la, natalgad la, tatisingad-singad la. No saan nyo ang nunggutan? Kahit magprosige na kasuratan. Talaga mapatakyas ka dito. Kahit nung di umad kayat, di pumanaw, baka no, pulis, ito yung mang tiliw ka na kayo, amang papanaw. Huh? Jose, nena, dakay matlahing timakamo, nupod no saan na kiti madingaramin yun. Ulitek, kayat yo, tiba papanaw dito. Di may kaya tatang. Nagrigat, papanin mi ko mga ron. Nagrigat ang mga rugiwanin. Nadya nga ron, di problema. Papanan nyo. No iti lugar da nena, narigat sa dyan, jakayat sa dyan. Narigat ibiyag dyan. O, papanan nyo ron. Mapangkay iti bangir nga barangay. Magkasanda kayo nga pasangbayan, nga putaan muda ti aramid biyo. Ano nga tinamid mi tatang? Anugutan nyo, ti madingin na aramid nyo. Kalpasan na. Ag-public apology kayo. Public apology? Wait. Sa alay nga dagiti nakaaramidan nyo, iti kay pagpakawanan. No, di kat sibubukil nga barangay. Lakay. Mabainak, mga rami ti kasta. Ano ako matkabay mo? Ang kadi nga nakababain, da inaramid yun. Mabayin ka ita? Mabayin kayo? E dito nakababayin, tinaramid yun. Siyak ti amayo. Hala, mabaling ka nga tulungan. No kaya't yun nagpatulong. Basta ibagayo lakid di tipod no. Anugutan nyo tipod no. Lakay, makunam. Diyak kayo ti bumano dito eh. Dito ti pagbasbasahan di kita nagta. Dito ti ayan ti nga basit nga negosyo. Jose, tatang, anugutan mi. Anugutek, nakasta mabartay ka. Suwap-sapulak ti gulo. Anugutek, numabartay ka. Talagang nga, agkang ngantaak na kapigpigsa nga madisturbo na kita karuba. Ang runaan ti amin, tatang. Talagang panggap mi nga rakrakin ti kinasingad da ising kinibaring. So nga kami tinangrugyan da dyan nga chismis. Nga kami tinangyurawaras. Maaramid yung kadeta nga mga nugot nga amin nga reklamo kontra kata kayo kit pudno. Maaramid yung kaditag pakawan. Maramid yung kaditag kari nga sanyunton nga ululitan. Sa dinot pagkarian mi nga rod. Iti sangwanan ti kitag basulan nyo. Iti sangwanan ti bumarangkay. Iti sangwanan ti kiti barang opisyan. Kasano? Ngayon umanugot kayo. Sabi kayo, ti pumano dito, tatag. Sige. Nasayat, tinanugot yun. Nasayat, takayat yun, nga balbaliwan, ti madinga. Ikatanin, ti madinga, aramid yun. Tapos naawanin, ti, pakaidamdamagan ka na kayo, nga may ramraman kami kininanang yun. Kaso ti ramid, pasaritak na ising gini baring, siya ako na mismo ti mga wit kareta nga reklamo na pinirmaan da. Tamapalak ni kapitan. Kat ni kapitan, i-request ko kay kuha na ti makuna nga barangay assembly. Umay amin nga bumarangay. Dati mismo, kasangwanan, di kiti opisyales, ken di kiti pada nga bumarangay. Dito'y kayo, nga public apology.
Marami Diyo. Untang, Jose, uwin ko namon. Barbaring no, talaga nga, agbalbalo ka ito. Gadkas na nga ron tinapasamak manong nemi, nginiramid ko na pang kami di barangay. A whole, kaduwak, ti sumagmano ka na kita nagpirma iti dayta nga kasuratan. Nakagayan, tatakulas. Huwag kapitan. Adan sakit reklamo yun. Dahito man mismo nga anak ko, ken ni manukang ko, kapitan. Iti ireklamo da. Babayin ka dito nga kasuratan, nga pinirmaan da. Mabait lang, kapitan, ha? Apagpagisunay. Ta a decision me. Da kayo ti may sa kanagiti ka mapagsaritaan ta. Inrugi da ti session manunemi sa da sinuspende. Kalpasan na ti sekretarya tinangbasa karete kasuratan nang basa pa tinagan dagiti nagpirma. Alaga ha? Saan nga multa no dikit mapapanaw da? Dapat kitrasunda. Tanong multa, baka aramid na nang tumanen, katagmultan tumanen. Nung mapapanaw da dito nga lugar, awan danton nga problema. Adun at kita maidandaron kanyak kang kuana katakwada nga agasawa tatakulas mga kapitan. Your ore ko kastoy. Sakpati mga advice katakwada. Lusid naman di kita reklamo kontra kada kita agasawa. Umay kayo di barangay ta magsasaritaan tayo. Napanunutan na katamat na natin karamit kasuratan tapno napimpintas. Kahit nakasarita kung na kita agasawa kapitan. Nakasagana ng ag-public apology. Kahit bakay nga yung agrekrak mo, mapakawan nyo ida. Nung kastaman tayo mapasama, kapitan, mapakawan mo ida, nung saan danton nga ululitin. Ngayon saan lang patigat kasi siya, kapitan. Masapul met nga noon yat may natop nga multa titunggal nagbasulan da. Ket data pa ati may raman no ka nga pandakadusa da. Sige. Nakastat ko na yun. Tresorera? Yes, kapitan. Kaya naman no, adig iti record mo no, manuti multa ti yaman public scandal. Imbaga naman. No namin ano. Dajay. No namin ano. Namin ano nga ta. Namin adu aser, kapitan. Karkulong dalata, no namin ano, times kada tamulta. Baka umabot iti, okay, 30,000 ko na dalatan. Mapandalata ka na di kwan. Tapno di kasta, agad nadagdagsan man yun, panakadusan. Tapno adad nga saan danton nga ulitin. At ano, pakawanan nyo, si papahan, basahan nyo lang natang nga ulitin, wala nyo lang, nalagaan lang. Baka ulitin dan tumanin. Anam ako ng datakulas. Mayata ka rata, kapitan. Tagpasuto ko na yun. No mapakawanda lang, na saan nga mamulta, nalagang aramidan dan tumanin. Sa may sa, kapitan, di ba? No may implementar di kiti ordinansa ti barangay, kada ada multa, masapula. Kaya kapitan, kung namin ti may isa nga nagreklamo, papanan di multa. Manong nimi, kinita sa kaysa ni kapitan di kiti kagawan. May sa atin ang itayag di man. Di paglindagan dito yung barangay tayo, kapitan, kit ko. Numulta, kahit masapul nga matiketan o no marisibuan. Di 50% mapaniti tresurara ti ili tayo. Di another 5% umay nga pundo iti barangay. Di katus pagarigan ta. Di nagipulong mo no, nagreklamo mo no saan kat nakasipot. Tada paglindagan tayo no, at makita yung agraramit sa nga nasyat, mabalin yung ipulong,
tahaming ibagbagada kayo, tapno hangkay mataksan, nga dayjay kagudwa di multa, mapanggada kayo. Dikat kahit ng sawan, kagawad, di apagkapat, kada ta multa, mapan, kada giti nagreklamo. Wala kapitan. Tapno likas ta agad ta, siyempre, tapno damat ta agas di, panaka-disturbo daw no panagsakit tinakim da. Okay. Thank you, kagawad. Kasi nga ti mapasama kapsan. Kahit na di 5%, no mga hap, na di multang agbatid treasurer. Anong to pala panakabagi mo ti barangay. Siya kapsan paglintagan. Ngayon manong ang talaga ti multa. Naganay manong name ako 40. Anam ako nam tata Tomas. No, kulas ko ng kapitan. Wahan kulas. Ito dati pagnunumuan, ito yung konseho, kapitan. Iso. Kabay lang nga tama na, da Jose. Tapno, dagag nakim da. Orti ka kayat da. Mapapanaw da. Wano, ag public apology da, kaya nagmultan da ti 40 mil. Iti ka ado ngamin nga aramid da. Narunan sa natin panang padpadagas da karagit ay na kami kapitan. Na kami kini baring gayem. Inanungod na nga peso. May dati nangaramit ti pamuspusan tapno. Pag sinakam ka no. Okay? Kanon to nga ron nga ngayon ti assembly meeting, uno assembly day, uno barangay assembly tapno. In public ket agpakawan, ket mamulta da kita kasama. Hindi po kami nitigan. Barangay hall manon na nagtarusak iti ayan ni kinagasawa. Nakigtut da. Idi bagak na 40 mil timultada. Tang, di met nagpakawang kami kat nga ikarimit sa amin nga ulitan kat nalpaston. Marok, nuan niya ti pagdunumnuan. Ti konseho, iso ti matupad. Awan din nag-object. Dati multam, iti kaado di kiti aramid mo. Inar-aramid yun. Ngim, no kumangamin barok ta idi, kahit insar din yun. Di awang kumatikas to ita. Nagdakil ta 40 mil. Dakil na peso. Ngim dahil tamatin tinagditi kwa. Manaksida no, kaya ti pumanaw. Ngim ti agmulta ti 40 mil. Alam mo ko naman na pamanta nga rod no, pumanaw ti dito. Tatang ang kaming kada mabalinti ang counter. Nag-counter pala ng pagpagamay. Nagado-ado nga tao. Tinagreklamo. Diyos po. Inanugot siya mismo kanya katalaga nga inaramid yun. Nga dahil damat timbagak sa niya. Alam mo, tapos ti kwa. Ora ka dada, ado nga naglakwak ti harvest ko nga kamuting. Kung akong di guduan. Tatang, alam mo, tapos kayo na marigatan. Kung akong di 20 mil. Tinarakop na manong name ti anak ko. Tatang agyaman ak. Gamang kami. Agnakam ka nga tamat itan. Hanggang to nga agbarbartek tapno saan ka agbisbisyag. Uminom ka kalangan na lang. Si kamit na yun na. Hamo nga basta kanunungan ti mading aramid ti asawa mo. Nagbalbaliw kayo. Tan, agyaman kami ka na kayo. Naimbag ka nga ama. Dano mo ito kininanan. Agyaman kami kata kayo kininanan. Kita kayo tikang runaan nga pangikariyak. Panangikariyak. Nagbalbaliw ka na. Kasta nga rod, tinapasamak ba nung nami kat nagbalbaliw hindi kita agasawa. Awanin ti mading damag kadakwala. Awanin ti mading areklamo kadakwala. Nabigsa kami pala iti asawa nga niya Mina manong nami kat nagtulturoy. Iti kaadda iti sex life mi. Sexercise ken exercise mi iti bangkag nga mga asyakaso kadag iti mula mi
Nagtuloy pala iti salun at mi, kada ito launa iti pagyaman mi kinapo Diyos, gabati pa ng tarabay na kadakan. Pero nga ron, ti pagkasarita, kadagyaman naklauna iti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga inak impaisen, iti anak ko, iti messenger mo, dito detalye na. Agyaman na kitalaing mo nga nangurnos, kanang ibasa. Ito agyaman nga tatam, tatakulas.